Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So, panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Kung mapapansin nyo, nandito ko sa Clark. Ayan, papasok tayo dito para bibigyan ko kayo ng panibagong update dito. Yung hindi pa po nakarating dito o hindi pa nakita yung loob ng Clark, ayan po, ipapakita ko sa inyo para po naman may idea kayo dito. Dahil yung mga PBA players, dito sila naka-check-in o kung naka-hotel. Ayan, mamaya ipapakita natin kung saan yan. Pagkakaalam ko, dito lang yan sa may West Hotel sa Mimosa. Ayan, papakita ko rin sa inyo kung matsyempuan natin. Bale mo, lalapit tayo sa kanila. Ayan mga tol, ay natsyempuan natin na maganda yung panahon ngayon. Ayan, kulay blue tsaka kulay puti yung kalangitan natin ngayon. Ang sarap mag vlog ngayon mga tol. Tignan nyo naman dito sa loob ng Clark, talagang napakaganda, malinis. Tsaka marami rin talagang pumupunta rito. Marami rin kasi pwedeng puntahan dito sa loob ng Clark eh. May mga hotel, may mga swimming pool, may mga yung mga kadalasan pinupuntahan dito talaga yung yung mga pagkain ng mga Kapampangan. Masarap talaga magluto mga Kapampangan, di ba? Yung Kapampangan, manyaman yung magluto talaga. Yan, yung mga Kapampangan, shoutout kayo kayang kalupa kong Kapampangan. Chuta ang ini kayong kilub ng Clark. Ayan, para agit kayong Clark ng paminta kini, di ba? Yang malapit ka kasi yung Clark. Nung malapit ka yung Clark, nung iya ka paminta, alam mo rin. So, ayun pakikiki kayo. Sila pa mong gagawin, may ginagawa pa naman dito. Mga building na, tsaka yung parang parking to. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, parang ano lang yan parang pagpa-park lang yan. Tapos yung isa, tignan nyo, puro salamin yung makikita natin yan. Hindi lang natin alam kung ilang palapag to. Ito pala yung Royce Hotel and Casino. Ayan, dating Oxford yan. Pag hindi ako nagkakamali, dating Oxford. Ngayon pangalan niya is Royce Hotel and Casino. Ayan, didiretso pa tayo dito. Ipapakita ko sa inyo Ito, dire-diretso lang tayo dito para makita natin yung Mimosa. Ako, feeling best din yung Mimosa rito eh. Kaya mamaya papakita ko rin sa inyo. Dire-diretso ko lang dito pupunta ng na yung Pilipino, Clark, tawag dito, Fontana. Dire-diretso ko lang dito. Mamaya kung hindi tayo dito pagbawalan, diretso tayo. Try natin pumunta ng ayan pala yung Mimosa, yung mga tol. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Naka-stoplight muna tayo rito. Bawal tayong dire-diretso, di ba mga tol? So yun mga tol, titignan natin yung mga hotel dito kung saan naka-hotel yung mga PBA player. Ayan, para naman malibot nyo rin yung loob ng Clark. So kakanan tayo dito. So mag-i-stop muna tayo kasi first in, first out. Kaya yung rito sa Clark, bawal na kahit walang sasakyan, diretso ka lang. Hindi pwede, kailangan mag-stop ka muna. Yan yung patakaran dito sa loob ng Clark. Eto, yung park dito, ayan.
Diyan sila nagja-jogging. Alam ko yung mga PBA player eh. Ayan oh, mapapansin nyo. Tapos ito yung Clark Museum. Ayan, tignan nyo naman yung disabog ko yun oh, nakatapat sa atin yung Clark Museum. Ganda rin dyan, pero hindi pa siguro ako nakapasok dyan, hanggang labas na ako. Tignan nyo, napakalinis mga tol, di ba? Marirelax ka talaga rito. Ito, marami rin mga masasarap na pagkain dito. Ayan, ito yung Quest Hotel. Ayan, ay nakaturo na araw. Ayan, diretso lang tayo dito. Ayan o, sarap talagang pumunta rito. Kung wala lang pandemic mga tol, marami ng taong nagja-jogging dito. Kaso wala, bawal latang mag-jogging dito. Kasi alam nyo naman, may pandemic tayo ngayon. Yan si kuya, nakabike ko. Ayan, mga dating mga restaurant mga yan eh. Yung iba ginawa na lang atang mga office yung mga yan. Ayan, ayun yung Quest eh. Pero didiretso pa tayo dito para malibot din natin kung anong mayroon dito. Kasi yung ibang vlog ko hindi ko pinakita yung iba rito eh. Ayan, maraming nakatambay dito, mga Chinese na mga yun. Kasi ibang hindi sila Pilipino eh. Baka Chinese or Japanese food yung restaurant yung nakita kong yun. Ayun, may nakatambay, may nakaupo rito ah. Ayan, papakita ko lang sa inyo ah. Cafe Mesa. Ayan, nung nasa supermarket pa ako, nagdi-deliver pa ako dyan eh. Oh, ano pong mayroon dito? Mga big bike na motor. Lalapit tayo dito para makita natin yung mga motor. Wow, gandang mga motor na yan oh. Shit, puro malalaking sisi na ng mga yan ah. Pwede na sa NLEX, SCTX mga yan. Meron pa akong nakita rito eh. Ito yung mga grupo. Ayan, gagandang mga motor nito. Shit, iba talaga kapag mayaman, di ba? Makakabili ka ng motor na malalaki yung CC. Ayan, didiretso na lang tayo rito. Yan yung mga bus ng service ng mga PBA eh. Ayan, ayan o, may mga nakasulat sa bawat bus, may kanya-kanyang ito, Meralco, may kanya-kanyang bus yung mga player or yung mga kuponan. Ayan o, puro Genesis yung mga bus nila. So ayan, dyan sila naka-hotel mga tol, naka-check-in yung mga PBA player. So dire-diretso na lang tayo rito mga tol. Dito napaka-presko rito dahil daming mga puno. Ayan yung yun o, dyan sila naka-check-in. Swerte naman ng mga PBA player, di ba mga tol? Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon na hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyo. Sana dumami pa yung subscribers natin mga tol para lagi tayong magpupursige sa ating pag-vlog. Salamat po sa inyo.
So ayan mga tol, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking vlog. See you next vlog na lang po ulit. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.